Small but deadly. Isa ang freshwater snail sa mga nabibilang sa kategoryang ito. Kalimutan nyo na ang mga leon, tigre o mga oso. Dahil sa maniwala kayo't sa hindi, maliit man sa iyong paningin, ay kaya nitong pumatay ng mahigit 200,000 katao bawat taon. Ano nga ba ang meron sa freshwater snail at ilang daang libong tao ang namamatay dahil dito? Tara at ating alamin at kilalanin ang 10 pinakadelikadong hayop sa mundo base sa dami ng tao na kanilang pinapatay bawat taon. Number 10. Hippopotamuses. Ang mga hippos ay tinaguri ang pinaka-nakakamatay na hayop sa Afrika. Isa rin ito sa pinaka-agresibong hayop sa mundo. Ang mga hippos ay mayroong napakatibay na panga at napakatulis na mga ngipin. Kaya nitong durugin ang isang tao o hayop hanggang mamatay. Ito ay pangatlo sa pinakamalaking land mammal sa mundo kasunod ng elepante at rhinoceros. Walang kinatatakutan ang mga hippos at kahit pa ang buwaya at leon ay walang laban sa napaka-agresibong hayop na ito. Tinatayang nakakapatay ito ng 500 katao bawat taon sa Afrika. Marami na rin ang naiulat na inaatake ng hippos ang mga maliliit na bangka at ang mga sakay nito ay nasusugatan, napapatay ng mga hippos o di kaya naman ay nalulunod. Ayon sa isang Kenyan newspaper na Star, ang maaaring dahilan ng pag-atake ng mga hippos sa mga tao ay dahil sa gutom. Ang mga halaman kasi na kanilang kinakain ay inanod dahil sa labis na pag-ulan na naging dahilan ng pagbaha sa lawa. Number 9. Tapeworms. Pasintabi po sa mga kumakain dyan dahil ang susunod na pag-uusapan natin ay isang parasite. Ang tapeworm o sa Tagalog ay ulay or bulating sapat ay isang uri ng bulate sa tiyan na ang itsura ay parang isang tape measure dahil sa flat nitong katawan. Ang parasite na ito ay responsable sa impeksyon na tinatawag na cysticercosis na pumapatay sa mahigit kumulang 700 katao bawat taon. Naninirahan ang tapeworm sa bituka ng mga hayop at napapasa ito sa tao sa pamamagitan ng pagkain sa mga hayop na ito lalong-lalo na kapag undercooked or hilaw. May maraming klase ang tapeworm ayon sa host nitong hayop. May pork, beef, dwarf, fish at dog tapeworm. Ang impeksyon na cysticercosis ay sanhi ng pork tapeworm. Kapag ang larva o itlog ng pork tapeworm ay nakapasok sa tiyan ng isang tao, ay maaari itong magdulot ng larva infection. At kapag ang larva ay lumabas sa bituka ng tao, maaari silang lumipat sa ibang parte ng katawan at sisirain ang mga organs na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng cyst. Ang mga bansa sa Latin America, Asia at Africa ang may pinakamataas na kaso ng cysticercosis. Katakot naman to, kaya napapaisip ang iba sa atin na mas maiging maging vegetarian or vegan na lang para safe at healthy. Number 8. Crocodiles. Sino nga ba ang hindi matatakot sa isang crocodile o buwaya? Sa itsura pa lang nito ay manginginig ka na sa takot. E paano na lang kapag inatake nito ang isang tao? Tinatayang nakakapatay ito ng 1,000 katao bawat taon. Ang hayop na ito ay tinuturing na responsable sa pagkamatay ng ilang daang tao sa Afrika at iba pang bansa. Mas marami pa ang kanilang nabibiktima bawat taon kumpara sa mga pating. Pero hindi naman lahat ng species ng buwaya ay umaatake sa tao. Ang pinakadelikadong species ay ang Nile at Saltwater Crocodiles. Ang ibang species ay nangangagat lang kapag sila'y nadidistorbo o nagugulat. Dahil ang mga buwaya ay isang cold-blooded animal, mas umaatake daw sila kapag mainit ang panahon. Kapag taglamig ay hindi sila masyadong aktibo. At ang isa pang sinasabing dahilan ng pag-atake ay dahil sa gutom ang mga ito. Ang mga buwaya ay mabangis na hunter at isang oportunidad ng predator. Kahit anong hayop na gumagalaw at kahit pa tao ay talagang kanyang susunggaban lalo na kapag ito'y gutom. Mayroon ding ganitong mga tao na gutom sa pagmamahal. Kaya kahit na may masagasaan o siya ang masaktan ay okay lang, sugod pa rin. Sana meron ding feeding program para sa taong gutom sa pagmamahal. Number 7. Assassin Bugs. Ang assassin bug o mas kilala sa tawag na kissing bug ay responsable sa pagdadala ng sakit na tinatawag na chagas disease na pumapatay ng 12,000 katao bawat taon. Tinawag ang insektong ito na assassin dahil inaambush nito ang kanyang prey or pagkain. Tinawag din itong kissing bug dahil kinakagat nila ang tao sa mukha malapit sa labi. Hindi naman talaga ang assassin bugs ang nagdudulot ng Chagas disease, kundi ang parasite na makikita sa kanyang dumi. Ang parasite na ito ay tinatawag na Trypanosoma cruzi. Naipapasa ang parasite na ito sa maraming paraan. Una, kapag aksidenteng naipahid ng isang tao ang dumi ng assassin bug at naipasok sa sugat ng kagat nito o sa mata. Pangalawa, naipapasa ang sakit na ito sa pamamagitan ng kontaminadong blood transfusion o di kaya naman ay sa organ donor. At pangatlo, maaari ring sa pamamagitan ng pagkain at tubig. Number 6. Dogs. Marami na rin tayong narinig ng mga reports na namatay na tao dahil sa aso. Ang ibang aso kasi ay nagtataglay ng rabies virus na isa sa pinaka-nakakamatay na virus sa mundo. Tinatayang nakakapatay ang aso na may rabies ng 35,000 katao bawat taon. Ang rabies ay isang viral disease na nagdudulot ng pamamaga sa utak ng isang tao o hayop. Sanhi ito ng virus na tinatawag na lyssaviruses. Ang virus na ito ay maaaring maipasa kung ang isang infected na hayop ay kakalmutin o kakagatin ang ibang hayop o ang tao. Aso ang kadalasang nagkakaroon ng virus na ito at karamihan sa mga taong nagkakarabis ay dahil sa nakagat sila ng infected na aso. Ang unang sintomas na mararamdaman ng isang taong may rabies ay lagnat at kirot sa parting nakagat. Kalaunan ay magdudulot ito ng pamamaga sa utak at nagiging dahilan ng hallucinations, pagkatakot sa tubig at pagiging bayolente hanggang sa magdidelirio ang tao at makukoma. Sinasabing kapag malala na ang rabies na nasa katawan ng tao ay hindi na ito magagamot. Mayroon lamang maliit na bilang ng taong nakasurvive sa rabies, ngunit ang virus na ito ay kadalasang nagiging sanhi ng pagkamatay. Bago tayo magpatuloy, gusto lang naming tanungin, nagustuhan niyo po ba ang content natin so far? Kung oo, please hit like at mag-comment ng yes. Number 5. Tsetse Flies. Ang tsetse flies o mas kilala sa tawag na tick-tick flies ay isang klase ng napakalaking biting flies or langaw na nangangagat. Ang langaw na ito ay nagdadala ng sakit na tinatawag na African trypanosomiasis or sleeping sickness. Tinatayang nakakapatay ang sakit na ito ng mahigit 50,000 katao bawat taon. Ang sakit na ito ay sanhi ng isang parasite na tinatawag na Trypanosoma brucei at ang mga tsetse flies ang nagkakalat nito. Kapag nakagat ang isang tao ng tsetse flies, ang impeksyon ay kakalat sa kanyang dugo. Ang mga unang sintomas nito ay sakit sa ulo, lagnat at pangangati. Ngunit kapag nakaabot na sa central nervous system ang impeksyon, ay maaaring maging sanhi ito ng pag-iba ng pag-uugali, mental disability at panginginig at paninigas ng kalamnan. Nagagamot naman ang sakit na ito, ngunit kapag hindi agad na agapan, ay maaari itong maging sanhi ng koma o di kaya naman ay pagkamatay sa loob ng ilang buwan o taon. Number 4. Ascaris Roundworms. Katulad ng tapeworms, ang Ascaris Roundworms ay isa ring klase ng bulate sa tiyan ng tao. Ang bulating ito ay nagdudulot ng impeksyon na tinatawag na Ascariasis. Tinatayang nakakapatay ito ng mahigit kumulang 60,000 na tao bawat taon. Ang Ascariasis ay isang impeksyon sa small intestine ng isang tao. Nakukuha ito kapag ang itlog ng Ascaris roundworm ay nakapasok sa katawan ng tao sa pamamagitan ng kontaminadong pagkain o tubig. Nakukuha din ito sa pamamagitan ng paghawak ng kontaminadong lupa at kapag ang maruming kamay ay nilagay sa bibig. Laganap ang sakit na ito sa buong mundo, ngunit mas mataas ang bilang nito sa Latin America at Africa, kung saan salat sa kalinisan. Sinasabing walang sintomas ang sakit na ito. Mararamdaman mo lang daw ang sintomas kapag marami ng roundworms ang nasa iyong katawan, tulad ng pagsusuka, pagkahilo at diarrhea. Number 3. Snakes. Tinatayang ang mga makamandag na ahas ay nakakapatay ng humigit kumulang 100,000 katao bawat taon. Ang kagat ng isang venomous snake ay nagiging sanhi ng pagkaparalisa na nagreresulta sa pagtigil ng paghinga, bleeding disorder na maaaring maging sanhi ng hemorrhage, pagkakaroon ng kidney failure at pagkasira ng mga tissue na nagiging sanhi ng permanent disability or kapansanan at pagkaputol ng paa. Maari namang makasurvive ang isang taong nakagat ng makamandag na ahas kapag nagamot ng tama tulad ng pagbibigay ng anti-venom. And speaking of ahas, kung gusto nyo pong makakita ng mga kakaibang ahas, ay maaari nyo pong panoorin ang video natin na pinamagatang 10 kakaibang ahas sa buong mundo. Ilalagay po namin ang link sa card at sa description. Number 2, freshwater snails. Sino nga ba ang mag-aakala na ang maamo at parang hindi makapinsalang hayop na ito ay pangalawa pala sa pinaka nakakamatay na hayop sa mundo? Kasabay ng kanyang pagtatago sa loob ng shell ay mayroon din pala itong tinatagong sikreto. Ang freshwater snails kasi ay nagdadala ng sakit na tinatawag na schistosomiasis. Tinatayang nakakapatay ito ng mahigit 200,000 katao bawat taon. Mas malaki pa ang bilang kumpara sa pinagsamang bilang ng taong napatay ng pating, leon at mga lobo. Ang sakit na ito ay sanhi ng isang parasitic flatworm na tinatawag na schistosomes. Ang mga parasites na ito ay lumalabas sa katawan ng infected freshwater snail at napupunta sa tubig. At nakukuha ito kapag ang isang tao ay nagkaroon ng kontak sa tubig tulad ng pag-inom, pagtampisaw or paglangoy. Kapag nakapasok sa katawan ng tao ang parasite, sa loob ng 12 oras ay magkakaroon siya ng konting pantal sa katawan. Ang ibang sintomas ay mararamdaman sa loob ng 2 to 10 weeks tulad ng lagnat, diarrhea at ubo. Magdudulot din ito ng labis na sakit ng tiyan at pagkakaroon ng dugo sa ihi at dumi. At kapag hindi ito naagapan agad, maaari itong maging sanhi ng pagkamatay ng isang tao. At ang nasa ating number 1 spot ng pinakanakakamatay na hayop sa mundo ay walang iba kundi ang mosquitoes or lamok. Kalimutan nyo na ang mga leon, tigre o mga oso dahil sa maniwala kayo't sa hindi, ang napakaliit na insektong ito ang may pinakamaraming napapatay na tao sa mundo. Tinatayang nakakapatay ito ng mahigit 750,000 katao bawat taon. Karamihan sa dahilan ng pagkamatay ng mga tao ay dahil sa malaria. Hindi naman talaga ang mismong lamok ang pumapatay, kundi ang parasite na dinadala ng infected na lamok. Ang parasite na ito ay tinatawag na Plasmodium. Ngunit hindi naman lahat ng lamok ay nagdadala ng malaria parasite. Ang mga babaeng nasa genus Anopheles lamang ang nagdadala nito. Makikita ang mga Anopheles sa buong mundo maliban sa Antarctica. Nakukuha ng lamok ang malaria pagkatapos nitong kagatin ng isang taong infected at ipapasa naman niya ito sa ibang tao na kanya namang kakagatin. Maaari ring maipasa ang sakit na ito sa pamamagitan ng kontaminadong pagsasali ng dugo o karayom na ginamit. Bukod sa malaria, ang mga lamok rin ang responsable sa sakit ng West Nile virus at ang kilalang dengue virus dito sa atin. Kapag hindi ito agad naagapan ay maaaring maging sanhi din ng pagkamatay ng tao. And by the way, shoutout dyan kina The Box Vlogger, Irene Grace Olivo, Ezekiel Vistal, Princess Aliyah Castro, Melandro Pabila, Marnjun Billions, Weasley, John Sibalius, Pandikoko Flash at Benedict Campus. Maraming salamat po sa comment at suporta ninyo. This is your Ate O. Hanggang sa muli and stay awesome!